Article 122. Piracy in general and mutiny on the high seas. The penalty of reclusion temporal shall be inflicted upon any person who, on the high seas, shall attack or seize a vessel or not being a member of its complement nor a passenger, shall seize the whole or part of the cargo of said vessels, its equipment or personal belongingness, of its complement of passenger. The same penalty shall be inflicted in case of mutiny on the high seas or in Philippine waters. Number 1. What are the two ways or modes of committing piracy? Two ways of or modes of committing piracy. Number 1. By attacking or seizing a vessels on the high seas or in Philippine waters sa pamamagitan ng pag-atake o pagkamkam ng barko na nasa internasyonal na dagat o sa dagat ng loob ng Pilipinas. Number 2. By seizing in the vessels while on the high seas or in Philippine waters, the whole or part of its equipment or personal belongingness and its complement or passengers sa pamamagitan ng pagkamkam sa loob ng barko habang ito ay nasa internasyonal na dagat o dagat sa loob ng Pilipinas ang buo o parte ng karga, mga aparato nito o pampersonal na kagamitan na kawan nito o mga pasahero. Number 2. What are the elements of piracy? Elements of piracy. Number 1. That the vessel is on the high seas or in Philippine waters, na ang vapor ay nasa internasyonal na dagat o sa loob ng dagat ng Pilipinas. Number 2. That the offender are not members of its complement or passengers of the vessel, na ang mga may sala ay hindi miyembro ng kawan o mga pasahero ng vapor. Number 3. That the offenders A. Attack or seize that vessels, or B. Seize the whole part of the cargo of said vessels, its equipment or personal belongings of its complement or passenger, na ang mga may sala ay A. Umatake o makamkam ng barko na nasa internasyonal na dagat o sa dagat sa loob ng Pilipinas, o B. Makamkam sa loob ng barko habang ito ay nasa internasyonal na dagat o sa dagat ng loob ng Pilipinas ang buo o parte ng mga karga, mga aparato nito o personal na kagamitan ng mga kawan nito o mga pasahero. Number 3. What is the meaning of high seas? They are parts of the seas that are not included in the exclusive economic zone, in the territorial seas, or in the internal water of the waste, or in the archipelagic waters of an archipelagic state. Ang high seas ay parte ng dagat na hindi kasali sa exclusive economic zone, sa loob ng teritorial na dagat o sa loob ng mga tubig na internal sa isang estado o sa loob ng archipelagic ng mga tubig ng isang archipelagic na estado. Ang archipelagic na bansa ay tumutukoy sa isang bansang isla katulad ng Pilipinas. Number 4. What is piracy? It is robbery or forcible depredation on the high seas without lawful authority and done with animo furandi and in the spirit and intention of universal hostility. Ito ay pagnanakaw o pag-hold up o puwersahang panloob sa ginawa sa internasyonal na dagat na walang legal na otoridad at ginawa ng may animo furandi, intensyon na mang-angkin. Ang pagsaalang-alang nito sa batas ng buong daigdig ay isang krimen na ang buong sangkatauhan ang kalaban. Number 5. What is mutiny? The last paragraph of Article 122 provides that the same penalty provided for piracy shall be inflicted in the case of mutiny in the high seas or in Philippine waters. Ang mutiny o pang-alsa laban sa otoridad ay may kahalintulad na parusa para sa piracy. Mutiny is usually committed by the other members of the complement and may be committed by the passengers of the vessels.
Ang mutiny o pag-alsa laban sa otoridad ay ginagawa ng mga kawan ng bapor o mga pasahero. Mutiny is the unlawful resistance to a superior officer or the raising of commotions and disturbances on board a ship against the authority of its commander. Ang mutiny ang illegal na paglaban sa nakakataas na opisyal o ang pagsagawa ng paghihimagsik at paggugulo sa loob ng bapor laban sa otoridad na tagapag-utos nito. Number 6. What is difference between piracy and mutiny? In piracy, the person who attack a vessel or seize its cargo are stranger to said vessels, while the mutiny, they are member of the crew or passengers. Sa piracy, ang mga taong umaatake sa bapor o kumuha ng mga karga nito ay tagalabas ng bapor na yaon. Habang sa mutiny, sila ay mga miyembro ng kawan ng bapor o mga pasahero. While the intent to gain is essential in the crime of piracy, in mutiny, the offenders may only intend to ignore the ship's officer or they may be prompted by a desire to plunder. Habang ang kaisipang makakamkam ay mahalaga sa krimen na piracy, sa mutiny, ang mga may sala ay maintensyon lamang na suwayin ng opisyales ng bapor o pwede din meron silang pagnanasang makapagnakaw. Number 7. When may piracy and mutiny be considered as terrorism? Under Republic Act No. 9372, otherwise known as the Human Security Act of 2007, approved on March 6, 2007, a person who commits an act punished as piracy and mutiny under Article 122, thereby sowing and creating a condition of widespread and extraordinary fear and panic among the populace in order to coerce the government to give in to an unlawful demand shall be guilty of the crime of terrorism and shall suffer the penalty of 40 years of imprisonment without the benefit of parole. We now have a new terrorism law, Republic Act No. 11479, Anti-Terrorism Act of 2020. Base dyan sa itaas, pwedeng maging terrorism ang piracy at mutiny kung ang pagsagawa nito ay maghasik o magpalaganap ng takot o kakilabutan sa masa para puwersahin ang gobyerno na sundin ang iligal na hiling ng mga kriminal.